Morning. Diyan ko lang kayo papakita sa labas. Kasi mas maganda pa yung kaysa akin. Good morning guys. Pods Vlogger. Good morning. Maria Bixky. Marisalas. Meron kasi akong nakaschedule na live mamaya alas 2. Ngayon, ito lang. While traveling to the store, I'm just taking use of the data. I mean, making use of the data. You can see there, SM, yung blue. This is the back part of our house. Ano yun? Global City, parang like in Bonifacio, in Taguig. Yan ko lang kayo ipapakita sa hindi na sa akin. Pods Vlogger, salamat. Ay, hindi ko pala na-share sa Tia Milo. Di bali na lang, mamaya na lang kasi sa store, mga 3 araw na naman wala kaming wifi doon. Ewan ko ba. So, nag-register ako ng data para makakonect na lang. Pero actually, it's been 3 days na. And I'm still under medication kasi sumumpong yung sinusitis ko. Sino to? Muborel and Joy. Hello, mega love shout out Muborel and Joy. Hindi pa ata kita nakadikit. Dikitan kita. New to me unless you change your name. Dinadrop naman ni Nightbot yung mga ermines ko, and Shane in the Baking is one of my ermines, and also Sunshine, yung second channel niya. Muborel and Joy. Unique naman ang pangalan mo, Muborel. Si Mitzi, hindi niya alam na nag-live na ako. Doon siya sa yung live ko mamayang alas 2. See you around 2 o'clock also this afternoon, guys. But if I can go earlier, we'll see. Isang tao lang pala andyan. Kanina pa yun si Pads Vlogger. Para na lang sa WH pa. Diba? Ha? 8:03. Drive-thru sana kami, pero baka malate kami kasi store opens at 9. Michi, halika Michi, dito tayo mag-usap. Hindi pa niya alam, nag-live na ako.
heavy ang traffic guys. So, buta nga din nato nag-dashboard ang kono. Tubangan. Nagahimo di ako. Kanang dashboard tong sa truck pag ito ha. Pati yung seat cover. Katong service ni sir sa Southern Motors. So, kaya hindi ko na ay kanang dashboard. Walay na people, walay na. Late ko 1 hour sa akong schedule. Testing ko naman. Is lang. Talaga ginino sa pinanong mo siya hammer. Heavy ang traffic guys. I know everyone is busy this time so reply na lang kayo kung gusto nyo. Char-char lang. Yan yung tirang-iri ko. Color. Brown. Naman ako nadala ang baka makan.
Morning ang Gingpe. Hindi niya alam, nag-live ako. Grabe sa traffic ko yun. Sunod ko. Magas kita mga quarter siguro 7:30. Naiwasan ni or 8:30. Late na Atong save ng tanong time. Ano traffic daw po, depende lagi sa adlaw. Hindi sa activities ng mga tao. Sa adlaw. O sila na Arlene. Mitsubishi man nila. Mitsubishi man nila. Hindi sila mabili na Mitsubishi. Nabinyas ng color. Nag-cute sila mo ilang isakyan. Kanaan. Pat sila sa likod. Oh, wala naman sila. Wala naman ako sa likod. Loading. Balik na. Naka-data lang ako guys. Try lang. Yung naka-data naman ako noon while traveling. There are spots talaga na medyo mahina ang net. Pero sa store, hindi ko alam kung mayroon ng net. Parang 3 araw na ata walang wifi. Traffic talaga guys. Yan, balik na naman. Kasi covered tayo sa bukid. Bukid kasi yung may right side. Diyan ang Price Gases. Price Hotel before. Yan ang bukid. Oh. Bukid din dyan. Kung sila pa sa nanghali, nagsige na ng serbako.
Thank you sa andyan. Eight 16. You got drop tonight book. You gamok ang chat box. Two people, salamat. Michi Manalo! Ano sabi mo na? Lang till you kanang sabi mo na kay Aning Kikay, matagal ko na na-receive yung 50 pitot. Ano, Michi? Kumustamos? It's been a while na absent ako sa YT, Michi, kasi mandar yung sinusitis ko. Tapos hanggang ngayon, drowsy dahil sa yung mga medicines na tinitake ko. Ano yung napanalunan ko kay Naning Kikay? Ano man yun? Yung nag-raffle lang siya ba sa mga member? Kasi yung sa mga nag-join sa kanyang premiere, sa kanyang live, ganun. Matagal ko na na-receive and that was the time na hindi ako nag-YT talaga kasi I'm not feeling well. I was not feeling well. Better na ngayon. Medyo pa nga yung lalamunan ko. I'm still taking some of my medicines. Sa bagay nga. Tapos sa store din, mag 3 days na, wala na namang wifi. Mahirap walang wifi sa store kasi everything is run by wifi. Yung POS is run by wifi. Mga communication sa mga suppliers. Grabe ang traffic, Michi. Kanina pa kami umalis sa bahay mga 8:02. Ngayon 8:16, 8:20 na.
Mamaya alas 2, I'll go live again. Kasi pagdating ngayon sa store, busy na. Mag-open ng windows, magpunas-punas, mag-prepare ng PC, ipailaw na din. Buti pa si Michi, lalaba lang siya ng laba. Naglaba ako that time na nasa bahay ako. Enjoy labadami, Michi. Malapit na kami. Basta itong bridge na to, after is the Gaston Park where we are located. It's 23 minutes, 45 seconds. Malapit na us. Yan ang Gaston Park. Nandoon yung Cathedral Church. So bye-bye now. Dito na kami. Mamaya, see you again. Mamayang hapon, mag-live ulit ako. Ano yan? Pa-bodega? Pa-bridge, yes. Bye, Michi. Mamaya, alas 2. Sige, magka-marakas na na. Hindi, alam ko na lang yun.
Order na. Kumanday nag-end. Bye! Ano end?